Welcome back to di Gymnastics Music and Sports Channel. Narito ang mga makakalaban mga matinding makakalaban ni Carlos Edriel Yulo sa floor finals sa darating na October 7, 2023 sa World Artistic Gymnastics Championship na sa Antwerp, Belgium. Thank you very much and do not forget to subscribe, like, and share to this channel. Thank you very much. Si Artem Dolgopiat ng Israel ay ang pinakamatinding makakalaban ni Carlos Yulo sa finals sa floor na gagagabing ngayong October 7, 2023. Um, si Artem Dolgopiat Rodrigo kung titinan natin ang kanyang mga historical scores na pare-pareho ang na itong ginagamit na standard scoring ng FIG wala after ng Olympics Tokyo 2020. Ang pinakamasaas na score niya nakuha sa World Cup is 14.833 kung di ako nagkakamali noong qualifications. Noong tapos noon na after ng um, bako na na floor finals te siya ng counting injury tapos nung pumunta na sila sa sa World Cup ng Qatar nagkaroon siya ng matinding injury na hindi na siya pumasok doon sa finals talaga so nagwithdraw siya at dahil siya nagkaroon siya ng recovery slight recovery hanggang sumali siya sa European Games 2023 ang kanyang score is I think parang sa 14.5 or 14.6 lamang Nakasilver siya noon pero by the time na European Championship 2023, medyo nag-recover na siya doon sa kanyang um, ACL. Nagkaroon siya ng uh, ACL problem. That from the World Cup. Then ngayon na uh, nagkaroon ng qualifications sa Belgium for the World Championship, 15.1 ang score ni Artem Dolgopiat. So itong performance na nakikita nyo is yung European Games 2023. Nag-recover pa lang dito or kaka-recover pa lang ni Artem Dolgopiat dito ng Israel sa kanyang ACL problem or ACL injury. So dahil nagkaroon na siya ng score na 15.1 sa kanyang qualification, masasabi natin na si Artem Martin Dolgopiat ay nag ay naka-recover na, maaari naka-recover na siya sa ACL niya. Kung makikita nyo dito sa European Games, medyo iika-ika pa na kaunti si Arten Dolgopiat after na kanyang floor routines. Kasi kaka-recover niya pa lang dito sa kanyang ACL. So, anyways, panuori lang natin ang kanyang performance dito sa European um, Championship. So, eto na, tapos ang kanyang performance. Inuulit lang nila ang mga highlight sa kanyang mga difficulties. Ang maganda kay Artem Dolgopyat, um consistent naman siya sa kanyang sa magaling talaga siya pero kasi ang aking kinababahala is baka kung hindi siya mag-iingat sa finals, baka ma ACL injury na naman siya kasi kaka ACL injury niya lang noong I think hindi ka nagkakamali noong March or February ngayong taon after, after ng, during the World Cup Qatar. So, medyo nag nagabawi, bawi na naman siya. Seryoso sa kanyang sa kanya, practice niya. Nakabawi siya ditong 10th European Artistic Gymnastics Championship noong April. Kaunti-unti. Siguro hindi naman ganun ka-major yung kanyang ACL. Pero, yun nga. May ACL problem siya. Dito may nag-recover pa lang siya. At ngayon masasabi kong fully recovered na si Artem Dolgopiat sa kanyang ACL. Kaya nakaroon nakar siya ng score na 15.1. At matindi siyang threat sa podium ni Cardo Siulo. So, maaaring maulit ang nangyari noong World Championship 2019 na magalaban si Arsene Dolgopiat at si Carlos Yulo sa floor exercises. Ito naman si Frederick Richard. Instagram na lang niya kasi makakabali tayo sa, sa videos. Si Frederick Richard ng USA, ang pangalawa sa si pinakamataas sa ranking ng qualification ng World Championship. Well, wala si Frederick Richard na record ng mataas na score sa floors. Ito yung floor pictures niya. 14.6 ang score niya ng qualification. Nung nakita ko yung last um, USA Championship, na ano, just last USA Championship Artistic Gymnastics, si Frederick Richard wala siya sa top 5 ng floor. So itong um, floor ni Frederick Richard sa yeah, itong floor routine ni Frederick Richard na 14.6 na naka, naka siya is hindi medyo surprising to uh, at hindi naman talaga I can say na medyo hindi siya ganun ka-threat kay Carlos Yulo para sa podium medal. Yan si Frederick Richard na Black Amer or Afro American or um, Afro-American. yung 14.6 is a big surprise na makasama siya sa top 2 ng World Championship sa top 2 sa qualifying. Kasi sa USA nga hindi naman siya nag, nag nasa top. Hindi siya maka nakapasok masyado sa top 2 or top 3 ng um ng um, ng floor exercises routine. So, si Frederick Richard, medyo okay lang tayo sa kanya. Medyo safe tayo sa kanya. Medyo yung 14.6, siguro ito na yung pinakamataas talaga niyang nakuha sa floor routines. Pero who knows, hindi pa rin natin alam anything can happen sa finals. Pero kung if anything goes right, it will be maybe Artin Dolgopiat in Carlos Yulo. So, ito yung si Frederick Richard. Top 2, 14.6. Si Minami Kasuki ng Japan. Again, Minami Kasuki ng Japan. Nung qualification ng World Championship na kanang araw, top 4 siya. 14.566 ang score niya. Well, kung natin, itong performance na nakikita nyo sa video na ito is yung performance ni Minami Kasuki ng Japan noong World Cup Qatar. So, dito, 14.2 plus something ang score ni Minami Kasuki ng Japan. Then, dito, um... Ma mata actually, mataas ang level of difficulties ni Minami Kasuki, May mga, yun lang, nagkamali siya dun sa landing niya. Pero yun ay isa sa matataas na score. Kitang-kita niyo na matataas ang mga, uh, mga somersaults niya. Yung may problema lang siya ng kaunti is sa mga landings niya. Pero kung titignan natin na tumaas ang scores niya na from 14.2 something to 14.5, um, pwede niyang i-challenge si na Carlos Yulo, si na Arten sa podium. If anything goes right. Kung mas uh, lilinisan pa ni Minami Kasuki ang kanyang mga executions, ma-perfect talaga ang mga landings. Kasi ang hihirap ng mga ginagawa ni Minami Kasuki, mataas ang level of difficulties niya. The only challenge for him is um maging consistent sa kanyang mga executions, maging maganda ang mga landings, mabawasan ang mga deductions. Kasi isa siya sa masasabi nating dark horse sa podium ni, eh, sa gagawing um, itong uh, World Championship Finals sa floor. So, paluoyin natin ang kanyang mga routines ni Minami Kasuki ng Japan. Although in this competition, Minami Kasuki of Japan got 14.2 scores, the, I am delighted of his performances. The only thing that he have to work on with is his executions to clean up all of his execution. Ang sinabi ko dito sa vlog na to uh, na ang kailangan talagang gawin ni Minami Kasuki ng Japan is linisin yung mga executions niya. Yung mga unnecessary movement, bawakasan talaga. Yung mga landings, ayusin talaga yun. At he can challenge the podium. Maybe silver or bronze if anything goes right. Ang pwedeng i-challenge ni Minami Kasuki, si Frederick Richard. Similad Milad Karimi ng Kazakhstan. Pwede kaya natin siya masabi na um, challenge siya ang podium. Similad Milad Karimi ng Kazakhstan, sa qualification, pang 7 siya, 14.5. Actually, ito na yung pinakamataas niyan sa akin, kung di ako nagkakamali. Ito na yung pinakamataas na score ni Milad Karimi sa floor for this year. Kasi 14 point, nag-podium siya sa, ano, sa floor. ating dito sa Baku. Pero 14.2 lang. 14.2 lang yung pinaka mataas niyang score. So, hindi talaga siya pang, wala pa siya akong nakikita ang scores niya na 14, at least near to 15 point something na score um, sa floor for this year. Um, dahil sa level of difficulties niya, actually mataas ang level of difficulties ni Milad Karimi. Ang problema sa kanya, yung mga executions niya, kahit sa noong World uh, University Games, hindi talaga ganong kalinis yung mga executions niya, yung mga landings niya, nag na mababa ang kanyang chest. So, hindi ka-consistent ang linis ni si Milad Karimi. Pero meron si Mil Milad Karimi ng Kazakhstan, pwede siya mag-podium sa high bars. Sa floor, medyo alanganin ako kasi hindi nga ganun. Sabi ko na kanina, hindi ganoon siya ka-consistent sa floor routines. Na, at patay, kahit ng Olympics at mga World Championship, yes, parati siya nakakasama sa floor finals. Pero every time na makakasama siya sa floor finals, hindi talaga nakakapunta sa podium dahil hindi nagiging ang mga routines niya. Hindi natin alam kung yun ba ay nag, uh, dahil kinakabahan siya. Kasi, pero yun kasi ang reputasyon niya. So, tinan natin kung if everything goes right, Milad Karimi, pwede niyang i-challenge ang podium kung lilinisan niya pa ang mga executions niya. Pero kasi consistent talaga siya sa mga kamadian niya eh. But anyways, God bless Milad Karimi. Si Harry Hepworth ng Great Britain, top 8 siya sa qualification, 14.5 ang scores niya. Um, actually, si Harry Hepworth, noong mga, noong European Games, hindi nga siya nakasama sa top 8. At tapos naman, yung World Cup, 14.2 lang yung pinakamataas niyang naging score. Old nakasama siya sa podium ni Carlos Yulo sa World Cup uh, Doha, Qatar. Pero 14, hindi ganong 14.2 something lang ang scores niya. So, may challenge kay, although magaling talaga si Harry Hepworth ng Great Britain, ang challenge sa kanya, yung mga executions niya na maging malinis, yung mga landings, yung chest niya na dapat mataas, yung mga dapat niyang i-work para ma-challenge niya ang podium. So, ito yung um, performance ni Harry Hepworth. Kung di nagkakamali, ito ay yung uh, British uh, Championship or British Gymnastics Championship. So, panoorin natin ang kanyang routine, si Harry Hepworth. Si Felix Dolci ng Canada. Si Felix Dolci ay um top 5 nitong qualification, 14.5 ang scores niya ah uh, medyo hindi talaga tumataas. This is a surprise na si Felix Dolce is makabilang sa floor finals. Pero actually, itong performance niya ito, ito yung performance niya sa floor noong Commonwealth Games last year. Medyo malapit-lapit, um, almost yung scoring points kasi ng uh, FIG last year, 2022. Is, yun din naman ang scoring points na ginagamit nila ngayon yung... Um, yung mga difficulty values or difficulty set value skills, same lang ng last year tsaka ngayon. So, ito yung score, um, performance ni Felix Dolce noong um, Commonwealth Games 2022. Am um, hindi ko masyadong makita ang chance ni Felix Dolce na ma-challenge ang podium dahil hindi naman siya, never, never pa siya nagkaroon ng scores na 14.9 or, or at least near to 15 na scores sa floor finals may mga problema din siya sa mga mini work on niya pa ang on working progress pa siya sa kanyang mga executions sa linis pero actually kung ang chance ni Felix dolci para makapunta sa podium is kung magkakamali si Artem Dolgopiat, magkakamali si Carlos Yulo at magkakamali si Frederick Richard at Minami Kasuki. Yun lang ang chance niya talaga na mag-podium. Pero kung if anything goes right, kung tataas, maintaining Artem Dolgopiat ang kanyang, ang kanyang maintain ni Arjen Dolgopiat ang kanyang standing at si Carlos Hilo tataas pa. Medyo hindi talaga niya ma-challenge ang um, floor finals na podium. Pero ganun pa man, we are excited for the for the performance and ni uh, Felix Dochi. Si Jake Jarman, ng Great Britain, half Pilipino siya nasa tabi ni Felix Dolce So ito naman yung laban ni Carlos Yulo noong uh, Doha, Qatar, uh, World Cup Doha, Qatar Ito yung kanyang performance So anyway, si Carlos Yulo nag-score siya ng 14.5 nitong qualification, pero sa Doha, Qatar itong taon na 2023 ang pinakamataas na nakuha ni Carlos Yulo talaga sa floor is nasa 14.8 noong uh, World Cup uh, Doha yun nasa 14.8 plus something ang score niya nung SEA Games naman ay kung hindi ka nagkakamali nasa 14.9 something ang scores niya sa floor routines so knowing na si Artin Dolgopi at 15.1 um, big challenge kay Carlos Yulo na mapantayan ang score ni Artin Dolgopi ng Israel na 15.1 so titignan natin kung Um, if anything goes right, maybe magsisilber si Carlos Yulo sa floor. Pero if, if anything goes right. Pero kung magkakaroon na pagkakamali si Artem Dolgopiat ng Israel sa floor, yung 15.1 niya, pwede siyang bumaba kung magkakamali si Artem Dolgopiat sa floor. Asi kung si Carlos Yulo naman is mas mababawasan niya kung itataas niya ang level of difficulty niya kasi medyo mababa ang level of difficulty niya noong qualification. Kung magdadagdag siya ng difficulty sa finals nitong World Championship 2023, pwedeng mag 15.1, 15.2 something ang scores niya sa floor. At kung mas mababawasan niya pa ang mga ang mga deductions niya like yung mga wobble, tapos yung mga landing niya mas maging stick talaga siya, yung chest niya mas mataas yung mga landing niya, ma-perfect niya yung mga landings niya, ma-perfect niya lahat ng galaw niya. Maging stick to stick talaga ang kada land niya, mas magiging mataas pa ang scores ni Carlos Yudo sa floor finals. So, panoorin lang natin itong um, score, um, floor ni Carlos Yudo. Ito yung floor routines niya nung World Cup Doha. Ayan. So, pwedeng ma ang pwedeng mangyari nito, maging... Uh, mag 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 sa gold si Artin Dolgo Piat at si Carlos Yulo sa floor finals. If anything goes right, kung hindi matap lang si Carlos Yulo, kung hindi siya ma-pressure, kung yung mental state niya okay na okay, dito kasama niya pa si Coach Muni, masaya pa siya. I hope makita natin yung ganitong emotion kay Carlos Yulo sa World Championship kasi pag sobra siya na pressure alam na natin nangyayari, dalawang World Championship na nangyari na pagdating sa floor finals medyo sya. Sya na seseemplang talaga siya masyado siya sa pressure pero tingin ko ang ginawa nilang ito na yung qualification sa floor na hindi niya masyadong tinasan ang ah, yung level of difficulty siguro yun ay strategy nila para lang makapasok siya sa finals para hindi ganun ka pressure na kailangan na ma maintain niya yung uh, first position niya sa floor kasi minsan pinin ko na, -na pressure si Carlos Yulo sa ano eh sa floor na siya ang top qualifying, na pressure siya i-maintain yung kanyang um, standing na top qualifier siya. So since hindi, ang ang chance ni Carlos Yulo na mag-goal dito kasi, kasi medyo bawas yung kanyang, medyo bawas yung kanyang pressure, mental pressure. Kasi since top 3 siya dito sa floor, isa-challenge siya ang kanyang sarili para maging top 1 siya. Isa-challenge siya ang kanyang sarili para um, maging uh, stick to the floor yung mga routines niya, mabawas yung mga deduction so Positive din to sa kanya. Piling ko um, ito ay kanilang uh, strategy tulad ng ginagawa ng China na binabawasan ang difficulty sa qualification ginagalingan sa finals. Sana tama ang ating akala isali na natin si Jake Jarman na half-Britain, half Filipino half Proud Filipino po siya. Yung alam, respect lang natin kay Jake Jarman kasi gusto um, gustong gusto niya at love na love niya ang pagiging half Filipino ni Jake Jarman. Supportan natin siya. And by the way, yung tatay ni Jake Jarman po ay is nanonood sa atin dito. Kasama siya sa ating community dito sa YouTube channel natin siya uh, sa Chris RD Gymnastics Music and Sports. So pinapanood niya ang mga video natin kay Jake Jarman, ang komentaryo natin sa kanya at ang mga at ang inyong mga comments ay pinapanood pinabasa niya rin. <laughs> Nababasa din po 'yan ni Jake Jarman. So pang 11 siya si Jake Jarman ng qualifications nung Commonwealth Games siya ay gold sa floor. Kung may mag ang maaring mangyari nito kung um, may chance na mag si Jake Jarman if may mga magbabak out dito sa mga ano sa mga top 8 tapos hindi hindi pwedeng sumali yung top 9 hindi pwedeng sumali yung top 10 so pwede mag mag si Jake Jarman so ito yung floor final si Jake Jarman nung Commonwealth Games Maray pa siya dapat uh, ayusin dito. Last year pa naman to pero for sure nag-upgrade naman siya ng mga skills niya until for the next, last one year. And for sure may ano din siya um, he has a chance also to be in the podium. And we are hoping for Jake Jarman for a good future sa Paris 2024. By the way, qualified din si Jake Jarman sa Paris 2024 through team event ng Great Britain. Yun lang po. Salamat sa pagnanood. Don't, don't not forget to subscribe, like, and share to this channel. Thank you.